Mamaya na. Okay. Anong masasabi nyo mga kaibigan? Walang ice. May isang 1.5 pa yun. Kami ay nandirito na sa aming pinanggalingan. Kami ay nakarating naman ng safe. Maraming salamat Lord dahil nakarating din kami dito sa aming pinanggalingan. Kahit nagaano katarik yung mga dinaanan namin kanina ay nalagpasan ho namin. Nandyan yung nadulas-dulas pa kami. Kita nyo naman sa video, muntik akong nadulas kanina. So sa ngayon, success. Napakasarap ang pakiramdam na kami po ay nandirito na. Ayan. Dahil sa sobrang pagod, sila ay napaupo. Ayan, nandito na kami. So, enjoy kami. Sobra. Maraming salamat. Deep in the shadows, I know it's hard. Kami ay nagabihan, kaya dito lang kami kakain sa Khalutz. Sobrang pagod daw nila kanina. Yun. Sa Sunday ulit, kami ay mamamasyal ulit sa Sunday. Ano? Nag-enjoy pa kayo sa travel natin? Travel tour? Sa Roadtrip? Hindi kami babalik doon, Bundok. Ayaw daw niya babalik. O ikaw, Joss, nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy daw si Joss. Ikaw, friend. Huwag mo tatanungin mo. Pag mapunta ng sauhan, problema yung mababa. Bakit? Hindi nga pwede. Hindi nga tayo Ngayon na. Do it now. Pinag-uusapan namin. Magpapais pa daw kami sa Sunday ulit. Yan, spa. Yan, mas maganda. Malinaw na Yan. Nagutom na kami kaya dito na kami kakain sa restaurant. Yan o, Khalutz. Mabait isang salito. Bakit? Paborito niya yun. Ako kinain ko nun last Sunday. Pero nagkain ko last Sunday. Ay, Friday ata. Ano orderin niya doon? Kasi, Kasi. paborito niya isang salito. Si Brent. Pares kayo? Si Brent, boneless bangus doon. Ay, nag-enjoy ba kayo sa ating adventure? Yan. Ang in-order namin, sisig. Bakit dalawang barbecue si Brent? Kasi kaya ba sila nagpupulay? Hindi, nagpakain siya ng dalawang. Hoy, bigyan niyo ng dalawang yan. Saka hindi niya kayang ubusin yan sa barbecue. Hindi siya maano sa ulam. Uy, lagay dalawang. Tingnan nyo. Busy-busy na sila. Gutom na sila. Wala nang imikan. Lahat sila ay ano,
napagod sila sa kaakyat kanina doon sa bundok. Pangarap na yan. Mukbang. salamat sa mga sumusuporta sa aking channel. Thank you so much. Thank you so much. Ayan, sa susunod na naman tayo ulit. Ayan. Ayan, pauwi na.